the pound-for-pound king, Terrence Bud Crawford! David Avanesian. Ngayong linggo ay sa wakas, muli na nating makikitang lumaban ang tinuturing na top pound for pound ng boxing na si Terrence Bud Crawford. Huling laban ni Crawford ay noong November 2021 pa. Mahigit isang taon na din siya na inactive sa bakbakan. May kasulukuyang impresibong kartada itong si Crawford na 38 wins, 0 loss, 29 dito via knockout. Makakalaban niya ang tubong Russia, ito ay si David Avanesian na may kasulukuyang record na 29 wins, 3 losses, 1 draw, 17 dito via knockout. Huling laban naman itong si Avanesian ay noong Marso lang. First round lang ang kalabang undefeated na taga Finland at TKO ang inabot kay Avanesian. It's going to be all over. Referee needs to be looking at this and he needs to be stopping this. He's holding on just for survival. Not sure standing count. I don't even think they were allowed a standing count. It's all over. Pumasok bilang professional boxer itong Rosso taong 2009. Impresibo ang naging record niya sa Russia na 18 wins, only 1 defeat at may isang tabla. Taong 2014 ay lumabas na ito sa kanyang baluarte. Dumadayo na sa ibang bansa para makipagbasagan ng mukha. Lumaban na sa Britanya, Monaco, Espanya at sa Amerika. Taong 2015, nakuha niya ang WBA Interim World Welterweight title via 9th round TKO kontra sa knockout artist ng Venezuela na si Charlie Navarro. Sa sumunod na taon ay nakalaban naman niya si Shane Mosley at tinalo niya ito via unanimous decision. Taong 2017 ay nabigyan siya ng pagkakataong makalaban para sa world title. Nakalaban ni Avanesian itong si Lamont Peterson para sa WBA World Welterweight title pero nabigo siya. Natalo siya via unanimous decision. And the new WBA welterweight champion of the world, Lamont Peterson. 2018, nagkaharap naman niya ang undefeated knockout artist ng Lithuania. Ito ay si Kavaliauskas para sa NABF welterweight title. At dito nalasap niya ang pinakaunang pagkatalo via TKO. Sa sumunod na taon, 2019, ay napalaban naman siya para sa European welterweight title. At dito nanalo siya via 9th round TKO kontra sa undefeated na pambato ng Espanya na si Kerman Liharaga. Mula taong 2019 hanggang sa kasulukuyan ay sunod-sunod na ang naging panalo ni Avanesian. 5 beses niyang nadipinsaan ang European welterweight title at sa 6 na huling laban niya ay lahat ng ito pinanalo niya via TKO. Sa kabuuan ng kanyang karera ay may 5 undefeated boxer na din ang kanyang tinalo, 4 dito via TKO. At ngayong paparating na linggo nga ay isang di-kalibreng undefeated boxer na naman ang kanyang makakalaban. Ito ay sa katauhan nga ni Terrence Bud Crawford, ang kasalukuyang top pound for pound ng boxing. Kakayanin kaya ni Avanesian ang lakas ng hagupit ng suntok ni Crawford? At kung 5 undefeated boxer na ang tinudas ni Avanesian, ay 8 kilala at kilabot na mga boxer na din ang pinadapa ni Terrence Bud Crawford sa labang basagan ng mukha. At ang tanong, sa laban ng dalawa sa ibabaw ng lona, kanino katatalpak sa kanila? Sa mga gustong tumalpak, PM lang kayo sa Facebook account ko. Nasa comment section ang link.
Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.